Magsi-shifter tayo dito sa motor natin. So, ngayong video na to, papakita ko sa inyo kung ano yung diskarte ko sa pag-i-install ng half shifter. So, yung dati kasi naka-foot peg tayo doon. Tapos yung stock niya na shifter yung pedal. Tapos ganoon din sa kabila. Yung sa kabila naman, yung sa brake pedal niya, yan tinanggal ko na din. Kasi ito yung gagamitin natin sa brake niya. So, syempre, para magandang tignan na rin. At saka, yung reason din kung bakit is dahil mababa na tong motor, sumasayad na yung pedal niya sa daan kapag magbe-brake tayo. Kasi mababa na nga siya. So, at least ito namang half shifter natin is medyo nakataas siya. Dito siya banda. Eh, wala nang side yun. Kahit na sobrang i-press mo pa siya. So, ayan. Hinanda ko na yung mga kailanganin. So, itong nabili kong half shifter is set na yan. Magkabila. Ayan. So, ang included lang dun sa box is ito. Wala itong mga to. Is ito lang. Yan. Tsaka itong spacer. So, yung mga to wala. So, ito. Tornilyo. Spacer. Tapos, itong pedal. Yung bracket. Tsaka yung footrest. So, sa kabila naman, yung sa shifter naman niya, ang kasama lang dun sa box is itong rod, shifter rod, itong bracket, yung tornilyo, spacer, itong pedal, tsaka itong footrest. Wala to. So, yan lang yung kasama, isang tornilyo lang din. So, bali dalawang tornilyo, tig isa. So, para sa akin kulang din siya, no? Kaya, buti na lang meron tayong mga spare na tornilyo dito na pwede siya dito na ilagay. So, kapag nagpalit ka nga pala ng half shifter, kakailanganin mo rin ng ganito. Yung dito sa mismong gear. Kasi yung stock niyan, siyempre 'di ba, ano yan, pedal 'yun. Medyo mahihirapan ka kung puputulin mo 'yun tapos mo-modify mo pa siya. So, ang ginawa ko na lang, order na lang ako ng ganito. So, ang tawag dito is shifter bracket, yun yata yung tawag diyan. Tapos yung binili ko is yung Honda Short. Yun yung pangalan niya din eh. Honda Short, yan yung itsura niya. So, naka-weld lang siya dito sa side. Ito lang. Yan lang. So, ang tip ko lang is, kung meron naman kayong welding o kaya malapit na marunong mag-welding, paspat nyo pa dito, banda. Kasi yan lang talaga yung ano niya. Weld niya. Pwede nyo paspat dito, o kaya dito. Wag lang pareho. Kasi pag hihigpitan mo to, at least, lalagyan mo siya ng tornilyo dito, may higpitan mo pa siya. So, ayun yung kailangan. So, yun, tinanggal ko muna yung mga kailangan tanggalin. Tapos, sinanda ko na yung mga gagamitin para mas mabilis tayo. So, ayun, start na natin. So, ayun, so, uunahin natin is itong bracket. So, yung bracket na ito, paano ba ito nilagay? Ganyan. So, yan ang kailangan natin. Tapos, ilagyan ko lang siya ng ganito. Or mas malaki pa dapat doon. Pero kasi yun na lang yung meron ako eh. Ayan. Bakit ayaw? Yan. So, huwag nyo munang hihigpitan. Kasi maglalagay pa tayo sa baba dito.
So dahil ito, meron pa siyang space banda dito sa likod. Lalagyan natin ng mga spacer. So although di naman to spacer, mga ano to, mga bolts. Ito lang muna lalagay natin habang wala. Pwede naman siya. So, ayan. Ayan. So, naikpitan ko na sa baba. Higpitan naman natin yung sa taas. So, ayan. Tibay na siya. Yan dito, spacer, no? Spacer. Lagyan ko lang itong washer. Kasi tumatama siya dito, eh. Para nagagalaw pa siya. Ay nga pala. Ito nga palang ginamit kong tag ito, brake rod. Pang X4. So mapapansin nyo ba't may ganito siya kasi dati naka brake pedal tayo, gumagamit tayong spring dito sa baba. So ngayon baka tanggalin ko na lang yan to para malinis tignan. So sa susunod na lang yan. So dito ko siya ilalagay. Yan, binali ko lang siya kasi masyadong mahaba to kasi pang export eh. So, ito muna, tapos spacer, washer, tapos itong pedal, yan, tapos next, yung footrest. Tapos sigpitan na lang siya nun. So ito sakto siya, parang nagsisilbing stopper niya itong sa axle. Ayan o, nagiging ano siya, stopper. So sakto lang. Yan, so dito naman tayo sa brake arm. So ito, hinigpitan ko na nga pala to. Check natin. Higpit na. So, lagay muna natin spring. Tapos, pwede na natin siya lagay dito. Dito mapapansin nyo parang baliktad yung brake arm nya. Ito yung likod. Yung harap dito. Kasi sumasayad to dito, itong brake rod dito sa swing arm. Nagagasgasan niya. So ginanyan ko na lang siya, binaliktad ko na lang, pwede naman. So yan, sagad ko muna siya yung ginawa kasi dahil mahaba yung brake rod, medyo sobra siya. So dito naman, diskarte ko lang dito, dahil kailangan dito ng spring eh, kasi hindi siya bumabalik oh. Pag bi-brake mo, hindi siya bumabalik. So kailangan pa rin talaga ng spring. So ang ginagawa ko lang is lagyan ko lang na itong spring. Tapos kahit saan pwedeng sabit, siguro dito sa bracket na lang ng pipe. Ayan, para lang bumalik siya.
Although hindi siya ganun kalinis tignan, pero pansamantala ganyan muna. Total silver naman siya. Medyo okay naman siya tignan. Ayan, pagpasensyaan niyo na lang muna sa ngayon. Siguro isip na lang ako ng ibang ano niyan, ibang paraan para hindi ganun kakalat masyado yung ano build. So pansamantala yan na muna. Total nagwo-work naman siya. O, pwede ko naman siyang i-adjust pa. Pwede ko naman siyang i-adjust pa ng mas malayo para mas ano yung balik niya. Mas may force yung balik. So, yan. Tingnan natin kung mag-work naman siya. Yan, okay naman. Kita mo yung ano gulong? Yan. Mag-work naman siya. Tama lang siya. So, tapos na tayo sa brake shifter. Doon naman tayo sa kabila. Doon sa... Ayan. So, tapos na tayo doon sa brake. Dito naman tayo sa shifter naman. So, ayan. Una natin ilalagay is yung ano din, syempre, yung bracket. Ayan. Yung bracket. Tapos, yung sa baba, dito naman. Siyempre gagamit tayo ng spacer din. Walang matinong spacer kaya ito na muna, pwede naman. Ayan. So katulad kanina doon sa kabila, huwag nyo muna higpitan itong sa taas. Ayan, so okay na siya. Ang sunod naman natin nilagay is yung ito. Yung footrest naman. Footrest, tapos dito naman sa baba yung ano, dito naman sa baba yung shifter. Ayan, so next naman natin yung rod. So ito yung mga kulang sa ano sa shifter na order sa online kasi ang meron lang siyang bolts is dalawa lang. So kakailanganin mo rin ng ibang mga bolts. Tulad nung dito sa rod, shifter rod. Wala ito, hindi kasama to dun sa sa box. So buti na lang meron tayong mga spare na bolts. So pwede naman yung ganun. Basta sakto lang siya. Next naman natin lagay yung dito. Yung bracket na nabili din. Ito aparte to, siguro makakabili ka nito 50 to 60 pesos sa Shopee.
Parang mas mahal pa nga yung shipping eh. Kumpara dito. Ito nasa 60 pesos lang. So, pag naglalagay kayo ng ganito, shifter, tansyahin nyo na lang siya. Tansyahin nyo yung play. Tansyahin nyo muna yung play kung sakto na ba siya o hindi. Yan, yung ganyan kababa sa akin, ganyan sakto. Sakto lang sa akin yan. Kasi medyo nakabend yung paa mo. Medyo mahirap magsungkit kapag sobrang taas ng pedal. So, tansyahin nyo na lang siya, no? Medyo adjust nyo siya. Adjust nyo dito. Pwede nyo siyang medyo iliko or naka-straight lang siya ganyan. So, nasa sa inyo na lang yun kung saan komportable yung paa nyo, kung gaano kataas yung pedal. So, kasi dahil medyo mahaba yung rod, pwede naman niya putulin, pero nangihinayang ako kasi baka bigla kailanganin ko pala yan, yung ganyan siya kahaba. So, in-adjust ko na lang ng ganyan. Pwede naman eh. So, yan. So, malambot naman yung ano niya, yung shifting niya. Malambot naman yung shifting niya, kaya okay siya. Hindi siya masyado nahihirapan sa pag-shift. So, magiging problema nyo na lang if matibay yung nabili yung bracket dito. Kasi yung iba napuputulan eh. Dahil yung weld niya is doon lang sa kabila. So, kung gusto nyo makasigurado, pa-weld nyo na rin. Yung kumbaga, paspat nyo pa ng ilang beses para mas tumibay. Pero ayan, yan na yung build niya. Ayan, so yan na yung itsura niya. Ano sa tingin nyo? Okay ba? Para sa akin naman okay naman siya kumpara dun sa stock. At least ito mas mataas siya. Hindi siya sasayad. Hindi ka mukha nung dun sa kapag meron kang brake pedal. Sumasayad yun kasi kapag press mo siya, dahil nakapailalim yung pedal niya, sumasayad siya sa lupa. Ito naman yung sa kabila. Yan, ang linis lang yung tignan. Kasi wala na siya sa ilalim. Wala na siyang foot peg, tsaka yung brake pedal. So, linis na lang yung tignan sa baba. Yan. So, mamaya itatry ko siya sa labas. Kung kamusta naman ba. So, higpitan ko na lang yung mga tornilyo niya para safe. Hindi siya malalaglag, hindi mawawala sa pagka thread. So, ayan siya.